Fran Ran channel. Please like and subscribe. Thank you. Ayan, uwi na naman ang mga masisipag. Parang ang lambot ng gulong ko lambot nga ang aking gulong. Ito naman tagiwang Binabang ko na kanina, lalo pang lumambot yung gulong. Ayan nung bumbuhok kanina hindi ito yata bumalik ng maayos. Pag mabilis ang takbo ayos nagiwang bumabagal nagiwang putol lang dito yan nakakayin mo pa yan dahil layo na yan nakakayin mo pa mahirapang sa racing. Ayan nagiwang siya nagpapilo ang hirap nagiwang nakakatakot. Kahit flat daan na lang tayo kasi tayo magtulak, wala nang ulit-ulitan ngayon, alas 3 na wala nang ulit-ulitan. Running flat ganda na diretso na naayos naman siya pag nagulo lang talaga nagiwang siya pag nasa ang dito nito. Putulong ba ata ng dito. Akayin ko yan. Antok na ako.
pinagkukuha niya na yung mga sakit na. Ang oras ano ang ginagawa niya. Dan nagiwang-giwang ang unahan. Magandang pagising. Naghahanap buhay na agad. Naghahanap buhay. Habis na tsagaan mo. Naman ang nagsisimba ng mga kasanin. Aking gumising para lang may makain. Mga maaga rin pumasok. Kaya baka umabot ng ating araro. Magdang tayo sa ham. Baka mangalambot ang gulong. Ayan na. Nanginginig ang mantila. Ang hangin sa lapat.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more upcoming videos. Thank you.